Hindi nating maikakaila na ramdam na ang nalalapit na araw ng mga patay at kaluluwa. Ating makikita ang iba't ibang uri ng nakakatakot na dekorasyon at costume mula sa mga bilihan. Bagamat may kinakaharap na epidemya, hindi lamang ang Pilipinas kundi ang buong mundo, hindi nito mapipigilan ang paggunita para sa mga yumaon nating mga mahal sa buhay. Nakakatakot na palabas, urban legends, at mga nakakatakot na kaganapan ngayong Oktubre. Sino ang hindi gaganahang makilahok at matakot sa kaganapang dala ng Araw ng Undas? Hayaan nating tuklasin ang iba't ibang misteryo na tampok sa lahat ng parte ng mundo. Ating alamin ang mga pinakanakatakot na museo sa buong mundo at kung bakit ito laging binibisita ng mga turista. Kilala si Jack the Ripper sa England bilang isa sa mga kinatatakutan na killer dahil sa paraan ng pagpatay nito sa kanyang biktima. Sinusundan niya ang walang muwang na nilalang sa mga iskinita at pagtalikod ay dahan-dahan niyang lalagutan ng hininga. Makikita sa museyong ito na matatagpuan sa London ang ilan sa mga krimeng ginawa ni Jack at ganoon rin ang mga orihinal na dokumentong ginamit sa investigasyon tulad ng otopsiya ng mga bangkay at balita patungkol sa kanya noon. Ang pagpasok mo sa museo ang magiging daan upang makilala mo ang kinatatakutang si Jack the Killer. Ang museyong ito ay mas kilala sa tawag na The Torture Museum, na itampok ito sa iba't ibang nakakatakot na palabas, dahilan upang maging popular sa lungsod ng Amsterdam sa Netherlands. Ang museo ay sinasabing representasyon ng malagim na bahagi ng bansang Europa kung saan noong unang panahon, ang mga tao ay hinahatulan ng mga katakot-takot na parusa ng mga pinuno. Makikita sa loob ng Tandyag na Museo ang mga sandatang ginagamit sa pagpugot ng ulo, ang upuan kung saan itinatali ang mga biktima, maging ang mga modernong kagamitang ginagamit sa paghahatol ng kamatayan. Isa sa mga tandyag na museo sa parte ng Amerika ay ang Clown Hall of Fame and Research Center dahil tampok ang kinagigiliwan at kinatatakutan ng mga bata, ang mga payaso. Tatatak sa iyong pag-iisip ang mga brutal na kayang gawin ng mga payaso, hindi lamang sa mga bata. Kung hilig mo makakita at makarinig ng mga kwento patungkol sa mga payaso, makikita itong lahat sa loob ng Clown Museum. Dito mo malalaman kung saan nagmula ang mga nakakatakot na paghihiganti ng mga payaso na ang nararapat na tungkulin ay magpasaya ng mga bata. Kung naaakit ka sa mga nakakakutyang titig ng mga manika at puppets, nararapat na bigyan mo ng pansin ang museyong ito. Mahigit 800 ang iba't ibang uri ng puppets at dummies ang nananahan sa museyong ito. Makikita rin dito ang ilang nakakatakot na litrato ng mga manika, maging ang ibang gawa ng tanyag na si William Shakespeare. Ang mga puppets ay nakahilerang pinapaupo sa mga silya na animoy nanonood ng palabas. Talaga namang nakakatakot pagmasdan ang mga ito, lalo na kung lilingon sa iyong isa at tititigan ka gamit ang mga malalaking mata. Kung hindi ka naniniwala na totoo ang mga nilalang na katulad ng tanyag na si Bigfoot, bisitahin ang Museo ng International Cryptozology at mamangha sa mga ebidensyang kanilang ipapakita mula sa kanilang tahanan. Makikita ang ilan sa mga mamalya na maihahalin tulad kay Bigfoot at sinasabing kumakain ng karne ng tao. Bagamat hindi kilala dahil na rin sa kakaibang panukala ng nasabing museo, naniniwala ang mga taong namamahala na mamamangha ang mga tao sa katotohanang wala pa sa kalahati ng mga kilalang hayop ang nadiskubre, sapagkat marami pa ang mas malalaki, mas nakakatakot at mas mapapamanganib na nilalang sa mundo. Ang Glore Psychiatric Museum ay sumisimbolo sa 130-year history ng St. Joseph Hospital at ang nakakamanghang paraan nila ng panggagamot. Nararapat na bisitahin ng mga taong kumukuha ng kursong psychology ang museo ito sapagkat makikita sa loob ang mga sinuunang kagamitan sa pagdadiagnose ng mga tao patungkol sa alilang kinikilos at pag-iisip. Hindi ito ay dinisenyo upang magbigay alarma at manakot sa publiko. Pagkus ito ay inihulma upang magbigay ng impormasyon sa sinaunang paraan ng medisina. Kahit na ganoon, mula sa mga pelikulang ating napapanood at istoryang napapakinggan tungkol sa mga psychiatric museum, talagang hindi maiiwasang matakot sapagkat makikita rin sa loob ng museo ang ilang marka ng mga dugo ng mga pasyenteng sumailalim sa mga kagamitan noon. Tunyag ang museo ni Madame Tussauds dahil sa kakaibang koleksyon nito ng mga wax figures, madalas na mga tanyag na tao. Bukod dito, ang museo ay pananiniwala ang nagsimula mula sa kamay ni Madame Tussauds noong French Revolution. Ang mga ulo ng mga taong pinupugutan ay kinokolekta ng dalaga na siyang sinasama sa kanyang wax collections. Makikita ang iba't ibang ulo ng mga biktima kabilang na ang isa sa mga naging hari ng bansang France. Dito rin makikita ang sikat na Chamber of Horrors, lugar kung saan pinapahirapan ang mga alipin ng mga mayayaman noong unang panahon sa bansang France. Isa sa mga biktima ni Jack the Ripper ang makikita sa loob ng museo, kabilang na rin ang ilang mga aktor na bigla-biglang lalabas upang manakot ng mga bisita. Makikita ang libo-libo at tabi-tabing bangkay mula sa iba't ibang nilalang sa loob ng Museum of Anatomy. Ayon sa kasaysayan, ang museo ay itinayo noong 1974 ng kinikilalang propesor sa anatomy na si John Fragonard upang tuparin ang kanyang matagal na hangarin. Layunin niyang bumuo ng isang tahanan para sa kanyang kakaibang koleksyon. Dinalatan, inimbas sa mga kakaibang sangkap upang manatili ang hulma ng mga naaagnas na bangkay. Bukod sa mga bangkay ng bata, hayop, maging ang mga dating kriminal, kakikitaan din ang museo ng mga kalansay mula sa mga mental asylums tanda noong pinaniniwalaang nawala sa kanyang sariling pag-isip si Professor Fragonard. Naging tampok ang Mütter Museum sa palabas na American Horror Stories kung saan ibinebenta ang mga kakaibang parte ng katawan ng mga payaso sa perya. Ang Mütter Museum ay tahanan ng isa sa mga kinatatakutang wax figurines sa buong mundo, ang babaeng may sungay sa ulo. Makikita rin dito ang pinakamalaking colon sa mundo kasama ang mga natuyong dumi at ang bangkay ng isang babaeng naging sabon matapos mamatay. Tulad sa itinampok sa American Horror Stories na Siamese Twins, makikita rin sa museo ang liver mula sa conjoined Siamese Twins at maging ang tumor na tinanggal mula sa dating presidenteng Grover Cleveland. Marami pang kakaibang bagay ang makikita mula sa museo na talagang hindi maaalis sa iyong isipan. Ang isa sa mga kritisismo patungkol sa museo ay ang pagpatay nila sa mga tao tulad ng popular na Siamese Twins upang makuha ang atay nito at gawing display para sa publiko. Isa sa mga tanyag na paniniwala ng mga Katoliko ay ang pagpunta ng mga kaluluwa sa purgatorio upang pagbayaran ang ilang kasalanan bago pumunta sa langit. makikita ang Purgatory Museum sa distrito ng Rome, kung saan ang nasabing lugar ay nagpapakita ng kakaibang koleksyon ng mga sagradong kagamitan na makikita sa simbahan. Ang pinagkaiba, mahalata na ang lugar ay nagre-representa ng kadiliman dahil lahat ng mga gamit ay may marka ng kalmot at sunog. Makikita ang isang lamesa na puno ng kalmot mula sa desperadong kuko ng mga kaluluwang nahihirapan. Makikita rin ang sunog na marka ng kamay sa mga agamitan sa loob. Ang pinakanakakilabot sa lahat ay ang libro na may sunog ng imprenta ng kamay na pinaniniwalaang mula sa mongheng matagal na pinahirapan sa purgatorio sa hindi malamang kasalanan. Handa ka na ba sa mga susunod pang paglalakbay? Malayo pa ang ating tatahakin sa pagdiskubre ng mga malalagim na bagay sa mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe upang makasabay sa ating katakot-takot na biyahe. I-comment mo na rin kung anong museo ang hindi mo na naising bisitahin magpakilanman.